Hello! Magandang araw sa inyo ulit mga ka-vlogtech. Meron tayong gagawin na isang hoverboard ngayon. So, ang problema nito ay hindi siya nagcha-charge. So, yan, itong puting hoverboard nito. So, ang problema daw nito hindi nagcha-charge yung kanyang baterya. So, try natin ngayon siya i-power on. Kung magpa-power on siya. Pinutin natin ng matagal-tagal. O parang wala. So, buksan natin ito. Tapos, titingnan natin kung ano yung problema niya. Kahit anong press natin dito, hindi talaga magpa-power siya kasi lubat na lubat yung baterya nito. So, ayan. So, ngayon ang gagawin natin ay checkin natin itong kanyang charger. Kanyang charger adapter. Yun, so meron siyang 48 volts na 2 amperes yung maximum niya. So, of course, check natin to baka ang charger ang may sira. Plaster lang tayo ng maayos. Kuha tayo ng ating multitester para ma-check natin tong kanyang charger adapter. Meron siyang 42 volts no na charger. So, ang baterya lang naman ng hoverboard ay maximum na ay 36 volts lang. Ng mga ginagamitan nila ng lithium battery. So, ito, charge natin to kung gumagana yung kanyang charging board adapter, yung charging adapter niya. So, meron siyang 42 volts. Yan. So, meron siyang naka-indicate na pointing ng kanyang charger. So, yan. So, positive yung sa kabila, sa kaliwa. Tapos, negative naman yung sa kanan. So, yan ang titis natin ngayon. So, plug-in natin para malaman natin ang pag-check nito mga ka-vlogtech. Siyempre DC tayo no, mga DC point tayo. So ito yung kanyang charging port, yung dulo ng kanyang charger. So tingnan natin, check natin ngayon kung meron siyang supply na 42 volts para sa kanyang baterya. Ayan, so positive. Tapos negative yung sa kanan natin banda. So ngayon, check natin yung supply niya kung nagbibigay siya ng supply sa baterya. Kung ito lang yung sira, so dito tayo mag-ayos para hindi na tayo magbukas dun sa hoverboard na machine na yon. Okay, so mag-check tayo mga ka-vlogtech. So maglagay tayo sa 200 volts. Silang pa sa 20 volts tong supply niya. Yan, so checkin natin. So meron tayong 41.8. Baliktad pala yung test prod natin. Yan. So meron tayong nakuhang insaktong 42 volts. So ibig sabihin no, okay yung ating charger board. Wala tayong problema dyan. So ngayon, doon tayo sa hoverboard diretso. Kailangan natin mabuksan yon para malaman natin kung ano yung problema ng kanyang battery o bakit hindi siya nagcha-charge o baka bloated na yung mga baterya niya, yung lithium battery. So subukan ko sa charge muna no. Subukan natin mga ka-vlogtech. Ayan, so nilalagay natin sa charger. Sasalpakan natin. So power on natin. Yan, so kung makita mo, meron siyang battery indicator na nagbe-blink-blink, parang mayroong problema. Tapos nag-power on siya. So ang problema nito mga ka-vlogtech, ganyan lang. Parang nag-i-indicate lang yung baterya niya, nagbe-blink. So ibig sabihin parang nagpo-protect siya. Hindi siya nagcha-charge no? Kahit anong charge ng may-ari dito. Okay, so patayin natin. Tapos power on ulit. Hindi na siya nag-power. So tanggalin na talaga natin ito kasi sigurado flat na flat yung baterya nito. Okay, so buksan muna natin mga ka-vlogtech. Tapos pakita ko sa inyo ang laman ng isang hoverboard nito.
Tsaka para matanggal natin yung kanyang baterya. Welcome back mga ka-vlog tech. So ngayon nagbukas na tayo, no. Nabuksan na natin tong hoverboard. So yan yung kanyang baterya, yung nakabalot ng plastic na yan, kulay blue. So itong kanyang battery connector. So meron siyang kabilaan na control board sa left and right. Yan. So kaya pala umiilaw din yung kanyang battery indicator kasi naka-direct yung kanyang charger port sa baterya. Okay, so una natin gawin dito dahil nabuksan na natin ang unit. So kailangan natin i-check yung voltahe, kung ilan yung natitirang voltahe ng baterya niya. Subukan natin kung drain na drain yung baterya niya. So mag-plaster lang tayo ng ating multitester mga ka-vlog tech. Yan, so pinaplaster natin. Ngayon magsukat tayo ng kanyang voltahe. So magdiretso na tayo dun sa kanyang left side na control board. So parehas lang naman sila, naka-parallel lang galing kanyang charger. Yan, positive to positive, tapos negative to negative. So checkin natin yung kanyang supply. Yan, so doon na lang tayo magdiretso kasi parang wala tayong pagtusukan dito sa kanyang charging sa battery port. Okay, so ngayon punin natin sa kanyang supply ng baterya. Yan, so mayroon lang siyang 3.9 volts, 3.6 volts. Yan mga ka-vlog tech. So sobrang baba, hindi niya kayang pa ilawin yung ating hoverboard na to. Sobrang baba. So tanggalin muna natin yung baterya, tapos tingnan natin yung baterya sa loob kung mayroong bang na-drain dyan na hindi gumagana na. Yan, so ito na mga ka-vlog tech, nabuksan na natin, natanggal na natin yung baterya. So meron siyang 36 volts, tapos meron siyang yan Lydian 18650, so lithium din yan na baterya. Ngayon, so check natin ngayon na hindi nakakabit sa board. Yan, so baka meron lang kasing kumakain ng voltahe doon, kaya ganun ang kanyang supply. Ito, so confirm mga ka-vlog tech, yan ang sira niya. Nasa loob talaga ng battery pack na ito. So ang gawin natin, balatan natin to para malaman natin kung dyan talaga sa loob yung sira. Tsaka baka mayroong mga seals ng battery hindi na gumagana, na 0 volts na, hindi na nagcha-charge. Kaya yan ang problema minsan ito. So pagbukas nito mga vlog tech, dandahanin lang natin kasi meron pa itong charging board sa loob. Yan, yung may mga MOSFET dyan para sa fast charger nya sa baterya. So kailangan ng pagkat nitong plastic nito, yung cover nya, dandahan lang tayo para wala tayong madamay na board dyan. So ingat tayo, baka makat natin yung hindi dapat natin katingin. So ang design pala ng baterya nito sa loob mga ka-vlog tech ay, ang paggawa nila dito ay ginawa nilang series parallel, no, o parallel series. Yan ang pag-design nito ng baterya ng hoverboard. So the more na parallel sila, so lumalaki yung amperes niya, kaya minsan gumagamit sila ng maraming mas magandang pagkabit, magandang pagdikit-dikit ng baterya tulad ng parallel, no, na tsaka series, para tumaas yung amperahe. Kasi yung isang hoverboard ay medyo may limitasyon ng ang bigat na dinadala niyan, depende sa bigat ng isang tao, at saka meron siyang maximum weight, kaya kailangan yung lakas ng baterya, yung load ay kailangan medyo malakas yung current niya galing sa baterya. So ito, nabubuksan na natin siya ngayon. Yan, so dandanin lang natin mga ka-vlog tech. So ito yung laman niya, isang color purple na
lithium battery. Lithium battery mga ka-vlog tech. So, i-keep lang natin yung kanyang cover na yan kasi magagamit pa natin. Iusin natin maganda yung ating camera. Oops. Gumagalaw sa kasi walang humahawak. Ngayon, so buksan natin to mga ka-vlog tech. Tanggalin natin yung lahat ng nakadikit na karton dyan. Ayan. So, makikita natin mayroon sang dalawang MOSFET no na naka-series. Naka-series yung kanyang MOSFET. Ayan mga ka-vlog tech. Ay, hindi siya naka-series, naka-parallel pala siya. Yung makikita natin na kanyang drain ay isang isa lang sila. So, ngayon susukatin natin dito sa kanyang mga connection dito. So, ang baterya pala nito mga vlog tech bali 20 pieces. So, medyo marami-rami dahil ginagamitan nila ng parallel connection para malakas yung load ng hoverboard na supply no. So, ayan. Yung sukat natin, titingnan natin. So, wala talaga tayong masukat kadalasan mga vlog tech. Sinsya na kayo, hindi ko napansin yung ating camera na hindi naka pointing sa ating tester. So, ina-studyhan ko muna yung mga connection niya kung bakit hindi ito nagcha-charge. Yan mga vlog tech. So, ang gawin natin ito mga vlog tech, kailangan tanggalin natin talaga yung balat nito lahat para makita natin yung dead cells na battery dyan kung saan yung hindi gumana. Si once na may isa lang hindi gumana dyan, hindi na yan magcha-charge mga vlog tech. Magiging kulang na yung voltahe dyan, lalo na kung series yung connection niya kasi ito mayroon sang series tsaka parallel. So kailangan pa natin itong hanapin kung saan banda yung series dyan at saka yung parallel. Ayan mga ka-vlog tech. So nasukatan natin yan 2.8 volts. So yan lang nasusukat natin. Yan na yung total ng kanyang buong voltahe no, 2.8 volts lang talaga. O hindi na tumaas. So ibig sabihin hindi nagcha-charge yung ating buong baterya. Okay, so ang gawin natin dito mga ka-vlog tech, tanggalin natin to no. Tapos subukan natin palitan yung kanyang board kasi mayroon pa tayong isang hoverboard na sira. So doon tayo magtanggal ng kanyang charging board siguro. Kung hindi natin kayang repairin tong problema sa kanyang charging board dito, baka dito nga nagka-problema, hindi sa baterya, kaya hindi po pasok yung pagcha-charge papuntang mga battery. Okay, so tingnan natin mga vlog tech. Tanggalin ko yung isang baterya natin dun sa isang hoverboard na luma. So dito muna tayo. Welcome back mga ka-vlog tech. So yan na, yun, kinuha na natin yung battery dun sa isang spare nating hoverboard na luma. So makikita nyo ngayon, charge na natin siya. So pasensya na ngayon kung hindi natin nakuha na ng magandang details no. Yan, so dyan tayong kumuha ng isang charging board ng baterya. So yung baterya nun ay hindi na natin magamit lahat. So ito na, puro bloated na. So ang ginawa na lang natin, yung charging board na lang pinag-replace natin nang galing sa purple kaninang baterya. Yan, tinanggal natin. Tapos ginamit natin yung charging board ng galing sa lumang hoverboard. So sinubukan ko sa ngayon i-charge. Saka ginaya ko lang yung connection niya galing dito mga ka-vlog tech. Medyo baliktad pero nagawa natin ng paraan. Pasensya na pala kayo kung hindi natin nakuha ng video at saka details yung pagkabit nito.
Kasi medyo matagal-tagal din. Kaya para mabilis lang tayo, ayan, so diniritso ko na lang shortcut yung video. Kaya ayan, so tinitest ko na yung baterya, kinakapa ko kung nagcha-charge, umiinit siya. So titingnan natin mamaya kung gagana nito mga ka-vlogtech. Sana gumana nito. So ayan, nagcha-charge siya. Pagkatapos nito ay babalutin natin itong ating baterya. So ibabalik natin yung kanyang cover na plastic kasi matibay yan, matik. So okay, so tayo lang natin mapuno to, tapos ibalik natin mamaya, tapos titestingin natin. Ito na mga ka-vlogtech, yan. So charge natin sa ngayon. Actually na-charge naman natin kanina. Ito na yung ating finished product na hoverboard. Nabalik na natin yung kanyang baterya sa loob. So subukan nyo pagmasdan mga vlogtech. So naka-green pa yung kanyang charger pag walang sina-charge, pero kapag nilagay natin kanyang charging port, so yan, magre-red light na siya. So ibig sabihin yung ating nilagay na baterya saka yung battery board gumagana siya, yan. So nagcha-charge siya mga ka-vlogtech. So hintayin lang natin to hanggang mapuno. Yun, magsubok na tayo mga ka-vlogtech. So yan, medyo okay na yung kanyang baterya, puno na, naka-green na siya. Okay, so ngayon testingin natin kung gumagana na nga siya. Ito na. So hindi pa tayo masyado marunong, no, kasi pina-repair lang sa atin yun. Nag-iikwang-ikwang pa tayo. So subukan natin to ayusin, patakbuhin. Kailangan magaling ka mag-balance. So ito, let's start na tayo mga vlogtech. Mag-start na. Yun, katakot pa magano kasi mahirap mag-balancing nitong hoverboard. Yan. So patakbuhin natin yan. So ibig sabihin gumagana na yung ating board kasi tumatakbo na siya with battery yan. So hanggang dito na lang mga ka-vlogtech. Pasensya na ngayon kung mababa tayo hindi nag-upload kasi lagi tayong busy. Okay, so hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyong panood sa ating channel.